Magandang oras sa inyong lahat. Samahan niyo ako para gumawa ng ating personalized tissue holder. Ang mga kakailanganin natin ay gunting, popsicle sticks, at ang ating glue, at yung ating cutter, at ang ating small box. Ang una natin gagawin is, tanggalin natin yung, nakikita nyo ito yung karton ng ating cellphone. Una natin gawin is butasan natin yung gitna para may yan, pagkatapos natin butasan yung ating karton is lagyan na natin siya ng design. Any color ng ating popsicles nila. Yung, kung ano yung gusto yung design, pwede. Maisip nyo. Pwede namang yung plain na lang, pwede nyo siyang i-paint na lang siya. Lalagyan natin siya ng popsicle sa gilid-gilid para hindi yung makita yung karton dito. Kailangan muna natin siyang patuyuin bago natin ilagay yung ating tissue. O, diba? Napakadali, pero tignan nyo naman, napaka-useful ang ating. Karton lang siya, pero may use pala siya, o, diba? Ay, bukod sa karton, meron pang use pala yung ating disposable cups. Pwede din ganyan. Pwede din yung, lagyan mo lang siya ng mga design. Yan, o, diba? Cute siya. I-try ko na siya. Yan. Medyo pinapapawisan ako ngayon. Ganyan lang. O, diba? Ito ang ating tissue holder. Samahan niyo ulit ako next episode dahil marami pa kami matututunan ng mga exciting na art projects. Bago ako magpaalam sa inyo, yan, i-greet ko muna yung aking pretty pamangkin na si JM. Happy birthday! More birthdays to come. Yung mga bata, laging tatandaan na dahil sa artistic, palaging fantastic.